Uy, parang umaambon na. Asa Rosales pa rin kami. Maambon na. Maambon na. Medyo konting rat-rat. Kasi umaambon. To, pauwi na ng San Isidro to. Ako, nababasa yung camera ko ah. Babasa ang ating camera. Up, slow down. Yakap-yakap nung aking angkas yung ice cream. Sementeryo na Rosales, kabilaan. Maambon pa rin. Oh, ang ganda ng pan dito ah. Daanan maluwag, tapos walang ganang dumadaan. Ambulance lang sinusundan. Pwede na tong overtikan. Overtake na kita mamaya. Kakanan siya, kami kakaliwa. Ay, diretso pala kami. Oh, MacArthur. Anong baryo na to? Baryo Tilikitengtong. Kabalabangan. Kabalabangan. Oh, ang lamig. Doon tayo pumunta oh. Yung bundok na matulis na yon. Oy, parang tren. Saan tayo, bukas? Kalikasan daw eh.
Sa may Aguilar, Pangasinan. Saan? Aguilar, Pangasinan. Ano? Aguilar, Pangasinan. Aguilar? Oo. Mas malayo yun. Oo. Mas malayo. Maganda. Puntahan sana natin yung kan eh. Yung Sitio Baag. Sitio Baag bukas. Kaso sa Aguilar kami. Daang Kalikasan. Mukhang hindi natin sila abutan ah. Ito pang Maynila din. Oo. Saan labas niya? Baong. Arthur? Sa Baong. Slow down. Barangay. Anong barangay ito? Barangay Pangawan. Pangawan. Hindi Pangato. Dadaan kami sa Eskinita. Eskinita soy. Ang ganda ng daanan dito. Galing. Dito na kami sa Barangay Kamanggaan. Munji. Tapos pagkatapos nito Pangawan. Tapos wala pa sila doon ano? Baka wala pa sila no, tayo na una. Ano? Sila baka wala pa doon. Sila? Oo. Ano na yun? Ay. Daw nakapag-preno ah. Hams pala yun. Yung shock mo, na-shock din. Bago yan. Nakakuan kasi ako eh, nakababa yung aking kuan eh, visor. Eh wala namang araw. Pangawan Barangay. Ano mo pinagkaiba ng barangay sa sitio? Sitio maliit. Anong sakop na barangay ng ano, sa sitio? San Isidro. Ha?
Barangay yung San Isidro. Sitio, maliit na barangay na dito. Hindi, malaki yung San Isidro, barangay yun eh. May barangay captain din sila. Oo, kada barangay na may barangay captain. Ito meron ditong barangay captain eh. Barangay Pangawan to eh. Oop, Dalawa lang silang naglalaban. nang ano? Yung Estrella tsaka si, ano ba? Yung babae? Agas ba yun? Sa, ay, congresswoman? Oo. Hindi, ibang distrito yung, parang district, by district, alam ko kung ilang distrito ito, Pangasinan. Hindi, ito yung isa. Tapos yung babae. May poster din siya eh. Hindi isang ano lang yun. Oo, sa distrito lang dito. Gabas. Yan ang kalaban niya. Dalawa lang sila. Dalawa. Si Revita, congressman si Revita o congressman din. Uy. Iba district ng babae. Monday. Monday? Oo, sa Monday. Next week? Oo, sa Monday na. Kaya wala kang pasok sa Monday. Ay, hindi ko sure. Ay, butuhan yun eh. Hindi, may pasok pa rin kami kahit kung ano. Ay, paano ka buboto? Wala. Oo. Pero alam ko Monday, Sunday siguro yun. Na-request ko yun. Baka hindi na matupad. Ang dami ko ng request eh. Kaya tignan ko. Special kwan yun eh, non-working. Oh. Special holiday o regular? Special, non-working. Pag di ka pumasok, wala kang bayad. 30%. Oo. 30% lang. Sunburn. Up. Ay. Up. Sunburn. Kada gabi ba maulap? Ha? Pag gabi ba maulap? Maulap. Maulap, langit. Oo. Oh, Barrio San Isidro. Ah. Ito na kami. Ilang irihan na lang, nandun na kami. Hindi yan namumula yung buka. Eh, paano nila mumuli? Babad na babad. Yung ilong niya bulak-bulak. May kubo doon sa gitna oh. Ay, kadadating lang nila. Eh, pas daw tayo siya, abutan pa natin eh.
Okay. Uy, bato. Bato pick. Hi, P. Ay, nadala yung tumbler ko. Tumbler mo? Iba din na lang natin. Tumbler mo? Ay, patay. Dinala natin. Andyan. Nandyan. Oh, nagkabigay si Rem. Ako bumili dyan. Salamat, bossy. Kainin mo na ice cream kasi matutunaw sa rep yan. O, hindi ka sa rep yan. Kainin mo na. Lagay mo dyan. Babukaan! Ha? Meron. Dabi ko naglagay doon? Wala. Lagay mo na sa bangko. Ito yung lugar